Sa buong Lucena, Quezon, Chami agad ang hahanapin nyo dahil yun ang pinakamasarap. Pag pumunta kayo ng Quezon, hindi pwedeng hindi nyo matitikman ang Chami ng Lucena. Kaya po binabalik-balikan ang Chami namin ay masarap na mura pa. Marami po ang serving. Sa halagang 35 pesos po, busog na kayo. Ako po si Malin, ang may-ari po ng Pleasantville na Chamihan. Nagsimula po kami ay 25 years ago na. Ang sandok pa lang po nun ng Chami ay 12 pesos. Ngayon po ay 35. Noon, ang una po namin ginawa, nagkakatay po kami ng baboy. Ay may natitira po siyang mga hindi nabebenta. Ginagawa po namin, niluluto po namin, lutong ulam. Binibenta po namin. Tapos naisipan din po nung asawa ko na dagdagan ng Chami. Siguro po mura. Mura siya pero okay naman yung lasa. Sa isang araw, minsan nakaka-60, minsan 55. Pero nung pong mga nakaraang matagal na, nakaka-100 kilo po kami. Nung hindi pa po kami dito nakapwesto, doon pa po sa kabila, yung dating circle po. Doon po kasi kami nagsimula. Nakaka-100 kilo po hanggang 120 kilos. Yung asawa ko po ang marunong magluto. Ako po yun. Siya po ang nag-invento ng mga rekado. Tinry po na niya ng tinry, tapos hanggang sa natutunan. Ano po yung kasama ng Chami? Ano lang po yung gulay, karning baboy, saka po yung tinimplang toyo. Tinitimpla na po yung binibili po namin ay hindi pa timpla. Kami na lang po nagtitimpla. Dito naman po, ang karne na gusto talaga nila yung pong may sabaw. Yun na po ang nakaanuhan nila gisa. Meron din pong yung gusto po ay yung po bang walang sabaw, yung tuyo, para pong gisado ang tawag. Meron din pong na-request ng gano'n. Okay naman, minsan po malakas, minsan mahina. Dati po kasi 3 ang pwesto namin. Nung mag-pandemic po, ginawa na lang po namin isa. Yung isa po kasi namin doon pwesto, wala po ang parking, ginilagyan po ng parking. Nilipat na lang po namin dito lahat. Ginawa namin po yung isa na talyer na lang. Nakapagpaaral po ako ng mga aking 6 na anak. 2 na lang po ang college namin. Nag-graduate na po yung apo. Tapos nakapagpatayo po kami ng sarili namin bahay. Saka po yung kabila, yung may talyer. Dealer po kami ng gulay bagyo. May pesta po kami sa palengke. Mga anak ko po ang nagpapatakbo. Nag-ano rin po kami, nagtitinda rin ng karneng baboy. Kaya po may gulay na rin kami doon sa unahan. Chami agad ang hahanapin nyo dahil yun ang pinakamasarap. Pag pumunta kayo ng Quezon, hindi pwedeng hindi nyo matitikman ang Chami ng Lucena. Kaya po binabalik-balikan ang Chami namin ay masarap na mura pa. Marami po ang serving. Sa halagang 35 pesos po, busog na kayo. Sa lahat po ng tumatangkilik sa aming Chamihan, maraming salamat po. At sa hindi pa po pumunta,
pumasyal po kayo para matikman ninyo. Kami po ay matatagpuan sa Pleasantville Subdivision, Phase 3, Barangay Ilayang Iyam, Lucena City. Take out.